Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Sa ating pagdinilay sa pagdiriwang ng dakilang kapistahang ito nina San Pedro at San Pablo, hayaan ninyong hanguin natin ang mga pagdinilay mula sa mga pananalita ni Papa Francisco sa kanyang pagdinilay ukol sa pistang ito. Sinabi niya, ang pagdiriwang ng liturhiya sa araw na ito ay nagbibigay sa atin ng tatlong salita na lubhang mahalaga sa buhay ng isang apostol. At ang mga salitang ito ay confession, persecution, and prayer. Paano ba natin naunawaan ang salitang lubhang napakahalaga? Sa Ingles, ginamit ni Pope Francis, words essential. Lubhang napakahalaga. Subalit, bilang mga Pilipino, halaga ang pinag-uugatan nito. At ang kahulugan sa atin ng halaga ay presyo. Ang salitang ginamit ni Pope Francis ay essential. Na ang pinag-uugatan nito ay esse, Latin. O kaya ay Greek, Usios, na pareho ang kanilang kahulugan. Being. Hindi ko alam itagalog ang salitang being. Sabi sa filosofiya ni Father Ferriols, ang translation ay pagmemeron. Hindi ko rin alam ipaliwanag ang salitang pagmemeron. Just pretend we understand being. Kunwari alam natin ang being. Kung hindi tayo makapagninilay. Being is absolutely necessary to exist. Kung ganon, hindi ka iiral kung wala kang being. Ang being ang siyang nagbibigay sa iyo ng katiyakan na ikaw yon. Halimbawa, human being. Katiyakan na hindi ka aso. Ikaw ay umiiral bilang human. Yun ang ibig sabihin nun. Kaya, when Pope Francis said that three words essential for the life of an apostle, confession, persecution, and prayer, nais siyang ipaliwanag na ang tatlong mga salitang ito ay lubhang mahalaga sa katauhan ng isang apostol na kung wala ito, hindi siya apostol.
O sa bandang dulo ng ating pagninilay, kung wala sa atin ito, hindi tayo mananampalataya kay Kristo. Unawain natin isa-isa ang mga pananalitang ito. Confession. Tinagalog natin ang salitang confession sa pagsasabing kumpisal. But that is not what confession means dito sa ating pagninilay. Hindi ito pag-amin ng kasalanan. Sa halip, ito ay pagpapahayag, a declaration of recognition. Pagpapahayag ng pagkilala. Kaya sabi ng ating Panginoon, sino ako ayon sa mga tao? And people declared, you are one of the prophets, you are Elijah, you are Jeremiah. They were declaring, that is confessing. At sabi niya kay Pedro, at sabi ni Pedro sa kanya, you are the Christ. Declaring, confessing, the Son of the living God. Kaya, to confess means to acknowledge that Jesus is the Lord of our lives. Yun ang ibig sabihin ng pagpapahayag ni Pedro. To confess Jesus as Lord requires a commitment of our lives to Him. Itinatalaga natin ang ating buhay sa Kanya. Sabi ni Pope Francis, ang tanong, who do people say that I am? It is a question of life. Na kapag hindi natin nasagot ito, hindi natin natatagpuan pa si Kristo. And since it is a question of life, it requires a response of life. Ang tanong tungkol sa buhay ay nangangailangan na ang sagot ay ang buhay. Kaya, ang buong buhay natin ay buong buhay ng pagkilala at pagnanaliksik na matagpuan natin si Kristo. Our lives should be a steadfast, continuing search. Not just to know, but to understand who Jesus is. The second word, persecution. Pag-uusig. Ibinubo ni Pedro at ni Pablo ang kanilang dugo para kay Kristo. At kung ating pag-aaralan ang kasaysayan ng ating simbahan, the early Christian community as a whole experienced persecution. Acts 12 verse 1. Maging sa ating panahon ngayon, sa iba't ibang bahagi ng mundo, kung minsan nananahimik na lang. But in great numbers of Christians are marginalized, nilalait, discriminated against, subjected to violence and even death. Iyon ang karanasan ng nananampalataya kay Kristo. Kaya kung minsan natutuwa ako kapag nilalait tayo mga Katoliko, dahil napatutunayan na tayo ay mga nagbibigay saksi kay Kristo. Kapag parang hinahagod ng may kapangyarihan ang likod ng ating simbahan, baka hindi ito saksi ni Kristo. Baka kung puro papuri ang tinatanggap ng ating simbahan, lalo na mula sa mga may kapangyarihan, baka hindi ito saksi ni Kristo. Kaya ipagdiwang natin when we are being persecuted because it is only proving that we are giving witness to Christ.
sinulat ni San Pablo, being poured out as a libation. Ang dugo ay isang pag-aalay. For him, to live is Christ. Christ crucified, who gave his life for him. Apart from the cross, there is no Christ, sabi ni Pope Francis. At idinugtong pa niya, but apart from the cross, there is no Christian either. Kaya ang Kristiyano hindi pinag-uusig ay walang anino ng krus sa kanyang buhay. Pwede tayong usigin, maybe sa ating kasalanan at hindi sa ating pananampalataya. Ang pag-uusig ay dapat na may kinalaman sa krus kay Kristo. Third word, prayer. At narinig natin ito sa unang pagbasa. Kung papaano ang nagdasal ang mga Kristiyano nang ibilanggo si Pedro. At kung papaanong nakalaya si Pedro sa bilangguan. Nagkaroon ng milagro dahil sa panalangin. The essential power of prayer to Christian life. Sabi natin, prayer can move mountain. Nagtataka ako, mula nang pumasok ang COVID-19, at dasalin natin ang Oratio Imperata, bakit walang nangyayari? Why? It seems that our prayer is no longer moving mountains. At kahapon, habang nakikinig ako sa mga prayer leaders, I begin to understand why it's not moving mountain. Listen how we pray. Ang iba nagte-text habang nagdarasal. Ang iba, nakaupo lang at wala lang. And the prayer leaders are not praying. They are simply reading. No emotions. Not even a feeling of appealing to God. Useless words. They don't move mountains because they are not prayers. So the life of an apostle, sabi ni Pope Francis, is a constant life of prayer. Prayer is the water needed to nurture hope and increase fidelity. Prayer makes us feel loved and enables us to love in turn. It brings God's light in moments of darkness. It sustains us to overcome difficulties. Ang tatlong mga pananalitang ito, confession, persecution, and prayer, they lead us to acknowledge the greatness of being apostles. And at the same time, they ask us, challenge us to imitate these apostles in bearing witness to Christ and tell the world, you are the Christ, the Son of the living God. Kaya nagdiriwang ang buong simbahan sa araw na ito. At ang pagdiriwang na ito ay hindi upang ipagsaya lamang ang kapistahang ito. Ang pagdiriwang na ito ay upang ipahayag sa buong mundo, you are the Christ, the Son of the living God. Magnilay tayo. What are they saying? Do they know the truth, or are they blind? Who am I? What do you call me? Tell me, what is my name? You are the Christ, the Son of the living God. I say you are the
the Christ. You are the Lord. You are the Christ, the Son of the living God. I say you are the Christ, the Son of the living God. You are the Christ. You are my Lord. And Jesus said, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who's in heaven. And I tell you, you are Peter, and on this rock I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." You are the Christ, the Son of the living God. I say you